Magandang buhay, mabiyayang buhay, mapagpalang buhay sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, at ka-ride on sa ating Panginoong Jesu-Kristo sa iba't ibang dako sa Luzon, Visayas, Mindanao ng bansang Pilipinas at gayon din po sa iba't ibang panig ng buong mundong ito. Narito muli ang abang lingkod ng Diyos, Bishop Lito Tangonan, para po sa episode 46 ng Ride On Ministry, Ride On with Jesus Christ, Ride On with His Words, Ride On with the Sound of Praise, Worship, and Prayer. Tayo po ay sumandaling manalangin. Aming Ama at aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ayan po ninyo na aming iniaalay ang aming taus-pusong pagkapasalamat sa kaloob mo na pagkakataon upang kami magkasama-sama sa pamagitan ng ganitong gawain, O Diyos. Pinupuri ka namin, winawalhati at sinasamba at hinihiling na kumari po ang patnugot, kapangyarihan at pagkilos ng banal na Espiritu ay sumaaming lahat. At gayon din, O Diyos, na kami po'y dulutan mo ng kagalakan, kapayapaan, at gayon din ng pangunawa. Sa inyo namin, O Diyos, pinagkakatiwala ang internet upang ito ay magiging maayos ang daloy, Panginoon, at wala pong magiging aberya. Sa pangalan ng Jesu-Kristo, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen. Amen sa ating Panginoong Diyos. Napakabilis ang araw. Di po ba, mga kapatid at mga ka-ride-on sa ating Panginoon? Ngayon ay araw ng Huwebes, May 14, 2020. At bukas, Biyernes na naman. Pagkatapos ng Biyernes ay Sabado, at pagkatapos ng Sabado ay Linggo na naman. At hindi po natin namamalayan ng talaga namang pag-usad at paglipas ng bawat araw na ipinagkakaloob ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ganun pa man ay purihin natin ang Diyos sapagkat hindi tayo nakakalimot na sa gitna ng ating kaabalahan at gawain sa bawat araw ay hindi tayo nakakalimot na dumulog sa banal na presensya ng ating Panginoon, at iyan po ang pinakamahalaga sa lahat. Ano po? Kumpara sa lahat ng bagay sa daigdig na ito. Kaya atin pong awitin itong Open My Eyes That I May See, na ito po ay isinulat ni Clara H. Scott. At napakatagal na po ito. Ang buhay ng kapatid na ito ay simula 1841 to 1897. At gayon din ay isinamusika niya rin sa ganun ding panahon, at purihin po natin ang ating Panginoong Diyos sapagkat itong hymn na ito na mula sa himnaryo ng Methodists ay very much related doon sa ating tatalakayin sa umagang ito. Open My Eyes May See. Kaya awitin po natin ito. Kung may hawak po kayo na himnaryo ay buksan ninyo at sabay-sabay po tayong umawit. At kung wala naman kayong hawak na himnaryo ay magbulay-bulay po kayo sa mga awitin na ito na dadalhin po sa inyo. Open my mouth and let me bear gladly the warm truth and word. Open my heart and let me prepare love with thy children thus to share. Silently now I wait for thee. Worthy, my God, thy will to see. Open my heart till you mean me. Ating Panginoong Diyos, napakagandang himno na ito. Open my eyes that I may see. Open my eyes that I may hear. Open my mouth and let me bear. Purihin po natin ang ating Panginoong Diyos at ang ating pinaka-debosyon sa umagang ito ay ating pong masusumpungan sa karugtong ng ating tinatalakay na series ng Psalms 119 o awit 119 na ngayon ay nasa verses 57 hanggang 64 ang siyang maging salalayan ng ating paksa na tatalakayin. At ganito po ang ating mababasa at maririnig. Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Kaya ako'y nangangakong susundin ng kautusan. Taimtim sa aking puso na ako ay humihiling. Sangayon sa pangako mo ay mahabag ka sa akin. Tinatanong ko ang sarili kung ano ang nararapat. Ang tugon sa karunungay, sundin ko ang iyong batas. Kaya ako'y nagdumali upang hindi na mabalam. Sa hangad kong masunod na ang bigay mong kautusan. Silang mga masasama kahit ako ay gapusin. Ang bigay mong mga utos ay di ko rin lilimutin. Gumigising akong lagi pagsapit ng hating gabi. Sa matuwid mong paghatol, lagi kitang pinupuri. Tapat akong kaibigan ng sa iyo'y naglilingkod. Mga taong buong pusong sa utos mo'y sumunod. Ang dakilang pag-ibig mo'y laganap sa daigdigan. Ituro sa akin, Yahweh, ang banal mong kautusan. Pinagpala tayo ng Diyos sa mga salitang ito na ating binasa at narinig. At naway mahayag ang mga ito sa kaibituran ng ating mga puso at damdamin at atin pong magugulat at hayaan ng bawat salitang ito ay talaga namang dadaloy sa bawat himay-may ng ating buhay na kaloob ng Diyos sa atin. Kung sa nakalipas na Ride On Ministry, episode 45, ang ating pong tinalakay ay merong kinalaman sa pananalig sa kautusan ni Yahweh. Ano po? Mas mahabang mga bersikulo ang nakasaad doon kumpara sa ating tatalakayin sa ngayon. Sapagkat walong talata lamang ito mula sa 176 verses ng kabuuan ng Psalms 119. At ating pong natunghayang kahapon at nung isang araw na napakahalaga yung ating pagtitiwala sa kautusan ni Yahweh. At gayon din yung pananalig o pagsampalataya, paniniwala sa kautusan ni Yahweh. Siyempre, gayon din sa pinaka-source ng mga kautusan na yan, walang iba kundi ang Diyos na si Yahweh na nahayag sa pamagitan ni Jesu-Kristo. At doon sa panghuling puntos na dinala ko po sa inyo kahapon, bagaman marami akong nasasabi, kung sa bagay ay laging maraming nasasabi, ano po, ay binanggit ko sa inyo yung pinaka-acronym ng pananalig, yung salitang faith, ano po. At ang aking nailapat na acronym ng faith, lalo na sa mga hindi nakarinig kahapon, ay yung F para sa akin ay faithful faith. Ano po? Tapat na pananampalataya. At gayon din yung letter A, active faith, aktibong pananampalataya, sapagkat ang pananampalatayang walang gawa, hindi aktibo, ay patay, baog. At gayon din yung letter I ay nilapatan po natin na involve faith. Ibig sabihin nun ay talaga namang nakasangkot na pananampalataya. Halimbawa na lang sa mga iba't ibang gawain, ministeryo at misyon ng church. At sa iba pang maaari nating nagagawa sa araw-araw bilang kapahayagan ng ating faithful faith at gayon din ng ating active faith. Kaya napakahalaga yung involve faith. At gayon din mapapansin ninyo na kapag ang pananampalataya natin sa Diyos ay lumalalim, tumitibay at tumatatag, napapansin natin na yung pananampalataya natin ay nagiging creative, nagiging innovative, at lumalabas yung mga kaloob at talento ng pananampalataya natin. Kaya para sa akin ay talented faith. Ano po? At gayon din yung letter H, ang aking inilapat ay healthy and holistic faith. Ibig sabihin nun ay malusog na pananampalataya. Ano po? At holistic siya. pangkabuuan, hindi nakukulong sa isang aspeto ng kaniyang pananampalataya. Ibig sabihin nun ay hindi yung pananampalatayang na nakakulong at ang paniniwala ay siya yung pinakabanal, siya yung pinaka-righteous kumpara sa iba. Kaya't binigyan din natin pansin yung panghuling pagtalakay natin, yung Ephesians chapter 2 verses 8 to 9 at gayon din yung Hebrews chapter 12 verses 1 to 2 na merong kinalaman sa pananampalataya. Pero sa episode 46 ng Ride On Ministry, yung binasa kanina ay ang pinakatitulo nito ay pagbubulay-bulay sa kautusan ni Yahweh. Pagbubulay-bulay sa kautusan ni Yahweh. Kaya't yung paunang awit natin ay Open my eyes that I may see. Open my ears that I may hear. Open my mouth and let me bear. At kung dagdagan pa natin ay open my heart that I may feel. Ano po? That I may indeed internalize. At para sa akin yung salitang pagbubulay-bulay ay hindi ho nakahiwalay doon sa kaloob ng Diyos sa atin na mga senses. Ano po? At katulad ng ating mga mata, katulad ng ating mga tenga, at gayon din yung ating mga labi, at gayon na rin ang ating mga puso, na kung saan sa konteksto ng pagbubulay-bulay, pagninilay-nilay man ang tawag natin, pag-aaral man, o kaya'y pag-iisip at pagsasaalang-alang sa mga kautusan ni Yahweh. All of this, my dear friends, ay bahagi so that we can fully appreciate, we can fully understand, we can fully see, we can fully felt, and we can fully hear kung ano ang dinadala ng mensahe ng kautusan at gayon din ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Ano po? Kaya merong akong napansin na apat na bagay dito sa 8 verses. Ano po? Unang-una, yung binanggit ng lingkod ng Diyos dito sa verse 37 at gayon din sa verse 58, sa verse 63 at gayon din sa verse 64. At unahin natin yung talatang 57. Nang sinasabi ng salmista, Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Amen sa ating Panginoong Diyos. Napakahalagang pronouncement. Napakahalagang declaration. At napakahalagang affirmation of trust and faith ng salmistang ito sa kanyang kinikilala na Diyos na Panginoon at tagapagligtas. Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Ibig sabihin nun ay Siya ho yung pinakamahalaga sa buhay niya. Siya ho yung pinakapangunahin sa kanyang buhay. At siya yung pinaka-first priority ng kanyang buhay. At siya yung kinikilala niyang kabuluhan ng kanyang buhay. Siya yung kinikilala niyang katuturan ng kanyang buhay. At siya yung kinikilala niyang pinakatagumpay ng kanyang buhay. Na para bagang sinasabi na without God, Panginoon, sa kanyang buhay, everything will be in limbo. Everything will be in chaos. At ang lahat ay magiging walang kabuluhan. At yan ang pinakaunang napakahalagang puntos sa kanyang pagbubulay-bulay sa kautusan ni Yahweh. Acknowledging, embracing, and let this God, the living God, Yahweh, na nahayag sa pamagitan ng ating Jesu-Kristo na Panginoon at tagapagligtas, na siya lamang ang lahat sa kanyang buhay. And how I wish likewise that you and me and all created beings, lalo na ang mga tao na nilikha ng Diyos sa bawat bansa sa buong mundong ito. Sana yan din ang siyang declaration, affirmation of faith at kinikilala. At sa lahat ng aspeto ng pagbubulay-bulay sa kautusan, sa mga salita, sa pangapangako, sa mga pangaral ng Diyos na ito. Ang Panginoon, ang lahat sa kanyang buhay, ang Panginoon ang lahat sa inyong buhay, sa aking buhay at sa lahat ng buhay, ng bawat buhay na binigyan ng buhay mula sa buhay na Panginoon. Kaya dahilan na nito, mga ka-Ride On, nangangako ang salmistang ito na hindi lamang yaong bubulay-bulayin ng mga kautusan ni Yahweh, kundi nandoon ang karampatang pangako na kanyang sisikapin na susundin ang kautusan ni Yahweh. Pangalawa na napakahalaga sa kanya, na bahagi ng kanyang pagbubulay-bulay sa kautusan ni Yahweh, ang sinasabi sa verse 58, taimtim sa aking puso na ako ay humihiling, sang-ayon sa pangako mo ay mahabag ka sa akin. Yan ang pangalawang puntos dito, na taimtim sa kanyang puso na siya ay humihiling. At ano yung kanyang kahilingan? Na sana ang Diyos na ito sa twitwina, sangayon sa banal na pangako ng Diyos sa Kanya, ay ang kahabagan ng Diyos ay Kanyang mararanasan lagi. Kaya napakahalaga yung kataimtiman ng ating mga puso sa pagbubulay-bulay sa salita ng ating Panginoong Diyos, kaakibat ang kahilingan, upang dumaloy ang kahabagan niya. Kapag sinabing taimtim sa kanyang puso, ibig sabihin nun, between God and He, vis-a-vis, ay talaga namang nandun ang tinatawag nating transparency of communication, transparency of the heart, transparency of yung kanyang kahilingan sa kanyang pagbubulay-bulay, na kung ang kahabagan ng Diyos ay patuloy na ipinararanas sa kanya. Ay lalo niyang ma-appreciate, lalo niyang maunawaan, at lalo niyang makikita yung lalim at lawak ng revelasyon ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya napakahalaga ho na sa ating ugnayan sa Diyos, sa panalangin, sa pagbubulay-bulay, sa pagpupuri, sa pagsamba, at gayon din sa lahat ng ating paglapit sa Kanya, it should always be in the transparent context of being iyong taimtim ang ating puso, tapat yung ating puso, at wala tayong tinatago sa harapan ng Diyos. Wala tayong inililihim sa Kanya, bukas ang ating puso, isipan, at bukas ang buong pagkatao natin sa harapan ng Diyos na iyan. Kaya nga, ang salmistang ito, sa kanyang pagbubunay-bunay, kanyang nasambit, na tinanong ko ang sarili kung ano ang nararapat. Tinanong ko ang sarili kung ano ang nararapat. Napakahalaga ho yan sa konteksto ng ating talaga namang pagbubulay-bulay. Kumbaga sa pag-aaral ng salita ng Diyos, napakahalaga yung tatlo na ito. Una, observation. Kung ito yung binubulay natin na bahagi ng salita ng Diyos, kinakailangan obserbahan natin. Yung pinakaibabaw ng teksto, pagkatapos palawak at palalim. Ano ba ang napapansin natin sa tekstong ito? Sino ba yung mga biblical characters nito? Ano bang nangyari? Ano ba yung bawat napapansin natin? Lahat ay nandun sa konteksto ng observation. Wala pa tayong judgment, wala pa tayong masasabi na iba pa. At pangalawa na napakahalaga dito sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, ng kautusan ng Diyos, ay iyong interpretation. Ano po? Ibig sabihin nun sa interpretation, hindi ho tayo yung pagmumulan ng interpretasyon. Hindi po natin lalagyan ng interpretasyon yan, kundi hayaan natin yung naobserbahan natin ang bawat nakatitikan sa tulong ng Diyos ay mangusap upang ibigay niya ang tumpak at totoong interpretasyon ng bawat katitikan na dinadala sa atin. Hindi tayo yung magdidikta kung ano ang interpretasyon yan, sapagkat kung tayo po ay magdidikta ng interpretasyon ng binubulay natin, ay maaring lilihis tayo. At ang pangatlo na napakahalaga, ang tinatawag natin na application. Application. So, ibig sabihin nun, O ay aplikasyon. Ano ba ang sinasabi ng kasulatan na ito, ang kautusan na ito na dapat kong i-apply sa aking buhay? At gayon din ang buhay na ito sa buhay ng ibang tao. At gayon din ako bilang isang mamamayan sa isang konteksto ng lipunan. Ang sinasabi ng salmista, tinanong ko ang sarili kung ano ang nararapat. Kaya sa ating pagbubulay-bulay, yung tatlong bagay na yon ay lumalabas yung sangkatutak na mga katanungan. Ano ba ang nararapat para sa buhay ko? Ano bang nararapat para sa buhay na ito, alang-alang sa aking kapaligiran at sa ano pamang mga bagay? Ano bang nararapat kong gawin sa panahong ito? Ano bang nararapat kong gawin pagkatapos ng COVID-19? Napansin ninyo sa mga news na meron pong napabalitan na yun ay honest mistakes na sinasabi, sapagkat naiulat pero nabago na po yun. Na meron mga ilang mga lugar na kung saan ay wala na hong quarantine. Pero nakikiusap yung mga iba na wag mo nang alisin yung quarantine na ito. At babalikan natin yung sinabi ng salmista, tinanong ko ang sarili kung ano ang nararapat. At gayon din sila, tinatanong din kung ano nga bang nararapat sa bayan kong ito, sa lungsod kong ito, sa lalawigan namin. Kinakailangan na ba na wala ng quarantine? Ano bang nararapat? Ano bang makabubuti? Ano ba ang mas okay? Ano bang hindi okay? At ano ba ang naaayon? Mga kapatid sa Diyos, nasa panahon tayo na maraming kautusan. At kinakailangan po natin ng matalinong pagbubulay-bulay. At gayon din, ang matalino at pagiging mabubuting katiwala sa paggunang-gunam natin, at gayon din sa ating aplikasyon at ating pagsasapamuhay at pagsunod sa bawat alituntunin. Kung kaya't sa katanungan ng salmista, nagkaroon din siya ng katugunan. At ang tugon sa kanyang katanungan ay sundin pa rin ang batas. Sundin pa rin ang kautusan ni Yahweh. Kaya napakahalaga ang pagsunod, pagsasapamuhay sa mga alituntunin, patakaran at kautusan sa panahong ito na ating nararanasan. Kaya dito ang salmista ay napakahalaga sa kanya ang bawat panahon na kumaari sa kanyang tapat na pagsunod sa bigay ng Diyos na kautusan sa kanya ay wala sanang kahit isang saglit na siya ay mabalam sa kanyang pagsunod. Sabagkat alam din ng salmista na marami rin na hindi masunurin sa kautusan ni Yahweh. Pero sa kanya, ang kanyang matibay na paninindigan sa kautusan ni Yahweh at maging kay Yahweh mismo, na ang kaloob o bigay ng Diyos na utos, sisikapin niya na hindi makakalimutan. Kahit na ang magiging banta sa kanyang buhay ng mga masasama ay gapusin siya, patuloy pa rin siya na sundin at huwag kalimutan ang kautusan ni Yahweh, kung kaya't ang pagbubulay-bulay sa kautusan ni Yahweh ng salmistang ito, kahit na pagsapit ng hating gabi siya'y gumigising, na nagpupuri sa Diyos at nagbubulay-bulay. Alam niyo ho, dahil nga mainit ang panahon ngayon, paggabi, hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses ako nagigising. Kahit madaling araw, nagigising. At nakikiusap ako sa Diyos na, Lord, araw-araw itong Ride On Ministry, ano ba ang nais mong iparating na mensahe? At nire-reveal naman ng Panginoon na basta sumunod ka sa akin, akong bahala sa iyo. Para bagang sinasabi na huwag kang matakot, huwag kang mabahala, sapagkat yung tinatalakay mo na chapter 119 ng Psalms ay 176 verses. At pangatlo, na napakahalaga sa pagbubulay-bulay ng kautusan ni Yahweh. Ito sa verse 63, tapat akong kaibigan ng sa iyo'y naglilingkod. Tapat akong kaibigan ng sa iyo'y naglilingkod. Mga taong buong pusong sa utos mo'y sumusunod. Napakahalaga niyan, tapat akong kaibigan nang sa iyo'y naglilingkod. Ang katapatan ng pagiging anak ng Diyos, ang katapatan ng pagiging kaibigan ng Diyos at gayon din sa katapatan ng pakikipagkaibigan sa Diyos at gayon din sa kapwa at gayon din na merong elemento ng talaga naman matapat na paglilingkod sa Diyos. Ianhin mo ang pagbubulay-bulay, pananampalataya at pagtitiwala sa kautusan ni Yahweh kung walang elemento ng paglilingkod. Ang katapatan na kung kinikilala natin na tapat nating kaibigan ng Diyos at ang Diyos ay tapat din tayong kaibigan. Kaya tayo ho ay magpatuloy na tapat bilang kaibigan ng Diyos. At bilang mga ambasadores, mga disipulos at mga kaanib, mga manggagawa mga lingkod ng Diyos na sumusunod sa kautusan at ipinamamahagi ang kautusan na ito, ang mensahe ng Diyos sa bawat tao na ating nakakadaupang palad. At ang panghuli sa talatang 64, yan na po ang panghuli. Promise po. Ang sinasabi diyan, ang dakilang pag-ibig mo'y laganap sa daigdigan. Ituro sa akin, Yahweh, ang banal mong kautusan. Ang deklarasyon, affirmation of faith ng lingkod ng Diyos na ito ay ang kanyang pagkilala. Ang dakilang pag-ibig ng Diyos ay laganap sa sandaigdigan. Ibig sabihin nun, ang pag-ibig ng Diyos sumasa lahat ng dako. Hindi na ikukulong. Ibig sabihin nun, ang Diyos ay sumasa lahat din ng dako at gayon din ang kapahayagan niya sa pamagitan ng Jesu-Kristo at ang kanyang pagkilos, pag-ahari, ay sumasa lahat din ng dako ang kanyang banal na espiritu. Kung kaya't ang pakiusap ng salmistang ito, ituro sa akin, Yahweh, ang banal mong kautusan. Amen sa Panginoon, ang lingkod ng Diyos na ito hindi nagmamarunong, nagmamataas sa harapan ng Diyos. Meron siyang humility. Meron siyang espiritu ng pagiging teachable before the awesome presence of God the Almighty. Nice niyang matuto. Sana po ganun din tayo na ang hiling natin sa Diyos na ito, ituro mo sa akin, Yahweh, ang banal mong kautusan. Open my eyes that I may see. Open my ears that I may hear. Open my mouth and let me bear. Open my eyes, illumine me, Spirit Divine. Open my ears, illumine me, Spirit Divine. Open my heart, illumine me, Spirit Divine. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Amen at purihin natin ng Panginoon. At nais ko pong maghandog ng isang awit bago tayo pumunta doon sa susunod na gawain natin. Bahagi ng episode 46, pero minum muna tayo ng tubig. Meron kayong tubig dyan, ay mag-toast po tayo sa pangalan ng ating Panginoon Kristo. Napakasarap ang tubig. Yung sinabi ni Jesus na ako ang tubig ng buhay. Ang sino mang iinom nito kailanman ay hindi mauuhaw. Amen sa ating Panginoong Diyos. Ang nais ko pong ihandog na awit, akin pong na-research. Nagre-research din po tayo, ano po. Nang pamagat nito ay Walk With Me. Matagal na hong awiting ito na kung saan ay isinulat ni Rena Snyder, ano ba? At hindi po nabanggit kung anong year ito isinulat o isinamusika. Pero maalaala ko, hindi pa ako pastor, naririnig ko na itong awit na ito. Kaya, lend me your ears, your hearts, at pakinggan niyo po ang awit na ito sapagkat isa ho ito sa mga paboritong aking inaawit sa harapan ng aking misis at gayon din ng aking biyanan. Mine eyes no longer see all the glory, all the story of your love. Lagyan po natin ng kapo. Nakalimutan ko na ilagay. Ano po? At napakaganda yung awit na yan, maiksi, pero mahaba din ng konti, pero maganda yung awit na yan. Walk with me, lest mine eyes no longer see all the glory, all the story of your love. Talk to me, as you spoke so tenderly, as you walked there, as you talked there by the sea. Let me follow in the footsteps that trod the shores of Galilee. Let me learn to pray as he prayed in the garden of Gethsemane. Take my hand, teach me, Lord, to understand all the beauty, all the duty of your love. Let me follow in the footsteps that trod the shores of Galilee. Let me learn to pray as she prayed in the garden of Gethsemane. Take my hand, take my hand, teach me, Lord, to understand all the beauty, all the duty of your love. Amen. Sa ating Panginoong Diyos, walk with me. Let us continue to walk in the Lord Jesus Christ. At sa ating patuloy na talaga namang lakbayin, paglakad at journey natin sa araw-araw, ay tunay po na palagian natin masusumpungan kung ano yung kalooban ng Diyos na ito. At napakaganda na kung saan ay yung sinasabi ng awit, and let and let me learn to pray. In the garden of Gethsemane, we have our respective Gethsemanes, isn't it? Our house, the church, or anywhere that we indeed utter words of prayer to the Lord ay nagsisilbing Gethsemane ng ating mga buhay, sapagkat ang Gethsemane na yan, it symbolizes the truth na kung saan ay talaga naman ipinakita ni Jesus ang kahalagahan ng prayer. Kaya tayo po ay dumako doon sa mga birthday celebrators natin sa araw na ito. At nais po natin sila na batiin katulad po ng kapatid na Joy Santos ng Trinity Methodist Church dyan po sa Punturin, Valenzuela City, Metro Manila. At gayon din po ang kapatid na Kerosene Shalom Domingo Tangonan. Ito po ay anak yata ng mag-asawang Bishop Lito Tangonan and Jean Grace Domingo Tangonan, at apo, nag-iisang apo ni Biyaya Ramos Kasiguran Domingo. Ano po? At gayon din po, atin din pong binabati ang kapatid na Loretta Nasaro. Ano po? Isa hong napakaktibong laiko diyan sa bandang Living Faith Methodist Church ng Princess Orduha, Nara, Palawan. At gayon din po ang kapatid na Ben Soniga Kunanan mula doon sa Los Angeles, California, Long Beach, California. At gayon din po ang kapatid na Emiliano Yaging mula sa Kapaa, Hawaii. At gayon din po ang kapatid na Eleanor Ramos mula sa Apari, Cagayan. At gayon din ang kapatid na Mila Azuero. Parang middle niya Tangonan. Hindi ko alam kung taga San Mateo ito, Isabela. At gayon din po ang kapatid na May de los Trinos Petines ng San Mateo, Isabela. At gayon din po ang kapatid na Rosel Dangilan Gervasio ng San Mateo, Isabela. At alam ko po na meron pang mga iba na magse-celebrate ng kanilang kaarawan sa buhay na hindi po natin nabanggit at hindi po nakarating sa ating sa himpilan ng Ride On Ministry. At siyempre, meron ding siguro nagse-celebrate ng kanilang wedding anniversary. Kaya't isama po natin sa panalangin ng mga kapatid na ito. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, kaiinam po na mayroon individual na mga tao sa iba't ibang dako sa Luzon, Visayas at Mindanao, gayon din sa ibang mga bansa na kung saan ay nagse-celebrate ng kanilang birthday. Yung iba naman na mga mag-asawa ay wedding anniversary. Panginoong Diyos, maaari po ba na sila po'y inyong pagpalain ang kanilang mga buhay, pamilya, gayon din ang kanilang mga hanap buhay at nais pa na ma-achieve sa mundong ito. Napatuloy, O Diyos, na sila po'y pakaiingatan mo at iligtas mo, na sila'y dulutan mo ng ibayong kagalakan, ng pagpapasalamat habang sila nagdiriwang, at marami pang darating na mga taon ng selebrasyon ng kanilang kaarawan sa buhay at wedding anniversary sa kanila na magse-celebrate. O Diyos, aming Ama, manatili sa kanilang puso at buhay ang katapatan, pagtitiwala at pananampalataya, at gayon din ang patuloy na pagbubulay-bulay sa inyong mga salita. At sila po, O Diyos, sa inyong patatagin, at lalo silang lumago sa espiritual na buhay. Dulutan mo sila, Panginoon, ng pagtatagumpay, at patuloy na padaluyin mo ang blessing sa kanila, O Diyos, at gayon din ang maayos, mainam na kalusugan. Sa pangalan mo, Jesu-Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, ito po ang aming panalangin sa lahat po ng birthday celebrators and wedding anniversary celebrants. Amen at amen sa Panginoong Diyos. Siyempre, awitan po natin sila ng happy birthday. Ano po? Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa inyong lahat. Happy wedding anniversary sa inyong lahat. Amen sa Panginoong Diyos. Kaya po kayo po na nagbe-birthday at nagse-celebrate ng wedding anniversary, may you continue to enjoy life to the fullest under the Lordship and Saviorship of Jesus Christ. Whatever your prepared delicacy, food, just enjoy the partaking of your handa. Kaya sorry na lang po, hindi kami makakarating sa birthday celebration ninyo. Pero kung masaya na kayo at na-enjoy nyo, ganun din po sa amin. Kaya marami pang birthday, wedding anniversary dumatal sa buhay ninyo. At sa bawat isa sa atin, kumusta po kayo? Kumusta ang nakalipas na araw? Ang buong magdamag na pagtulog ninyo? Marami ba kayo na-accomplish sa nakalipas na araw? Meron bang ngiti, kagalakan sa inyong paggawa? Nakadama pa kayo, nakaranas ng kapayapaan sa inyong pagtulog sa buong magdamag at panibagong kalakasan mula sa Diyos ang inyong natamo? Kaya ang Ride On Ministry nangungumusta po sa bawat isa sa atin. Nanaway ingatan kayo lahat ng Panginoon, walang magkasakit, At laging maayos tayo kasamang ating pamilya. Okay, mag-alala, malalagpasan din natin ang ganitong sitwasyon ng buhay. Sitwasyon ng bansa at sitwasyon ng buong mundo. At nais po natin na ipaabot uli ang ating pakikiisang damdamin sa buong naulilan na pamilya ng Bunuan at Sabio, sapagat ang kapatid na Lydia Bunuan Sabio, ito po ay kapatid ng ating District Supervising Minister ng Cagayan Valley District, isa sa mga distrito ng Aurora, Nueva Ecija, Cagayan Valley Regional Conference sa pangunguna ng ating Regional Bishop Eliaser Isa Bote. Ang kapatid na Lydia Bunuan Sabio ay naging member din ng Central United Methodist Church nung nandito po siya. Pero siya po ay nandun sa Estados Unidos. Yan lamang ay siya po ay sumakabilang buhay na. At ito ay kahapon pa. At hindi po siya nakatawid sa kanyang sakit na cancer. Ano po? At naway ang kanyang buong pamilya ay dulutan ng kaaliwan, kalakasan, at gayon din po ang kapatid na Veronica Biringat Chanyo. Mula sa balita ng ating kapatid na Reverend Dr. Jamie Sembrano, nakahapon ay sumakabilang buhay din itong isa sa mga napakasipag na laiko ng Philippines Annual Conference. Nasa panahon kasama pa kami sa Philippines Annual Conference ay napaka-aktibo ito. At naging leader pa ng ano ba yung kanyang iskulahan, ano? Team, no? Yung mission. At gayon din dyan sa Tagaytay Mission Camp ng United Methodist Church sa Tagaytay City. At ito po ay aktibong kaanib ng Tangos United Methodist Church, City of Navotas, Metro Manila. Kaya atin din pong ipinapaabot ang ating pakikisang damdamin at panalangin sa buong pamilya ng mga Chanyo. Kaya manalangin po tayo. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede for the bereaved families of the Bunuan Sabio family and Chanyo family. Sapagkat nauna na ang kapatid na Lydia Bunuan Sabio doon sa Estados Unidos, at gayon din ang kapatid na Veronica Chanyo. Ang patuloy na kaaliwan, kalakasan, pagpapala at pag-asa ay inyong iparanas sa pamilyang naulila, Panginoong Diyos. At sa banal na kamay mo, Panginoon, ay amin pong ipinagtatagubilin ang makatawan at espiritu at kaluluwa ng kapatid na Lydia Bunuan Sabio at Veronica Chanyo sa inyong pangangalaga. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen sa Panginoong Diyos. At gayon din ay nagkaroon din ng sunog dyan sa bandang lunsod ng Navotas, Metro Manila, na kung saan ay 70 pamilya ang families ang affected, at 30 bahay. Kaya isama po natin ito sa ating panalangin. The mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede for your sympathy and for immediate response of the city of Navotas to the leadership of Mayor Tiangco. Para sa karon Panginoong Diyos ay mapagkalooban ng anumang ayuda, pagtulong sa mga pamilya o Diyos na nasunugan. Panginoon, maawa ka po at pagpalain niyo sila. At sila'y makabangon mula sa pagkakasunog na ito. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Gayon din mga kapatid at mga kababayan sa ating Panginoon. Bilang isang bansa, ang bansang Pilipinas. At meron hong bagyo na kung saan ang pangalan ay Bagyong Ambo, AMBO. Na kung saan meron ng mga dako na kung saan ay signal 3, iba signal 2. At partikular doon sa bandang Sorsogon, probinsya ng Sorsogon at gayon din yan sa Bicol at gayon din sa parte ng Northern Samar at meron ding parte dyan sa bandang Eastern Samar at ang mga iba pa na maaring apektado rin na sana ay hindi naman makapagdulot ng kalamidad ito. Kaya ipakiusap natin sa ating binamahal na Diyos na ito po ay talaga namang mailigtas ang sinumang kababayan natin o mga munisipalidad, barangay, lungsod, probinsya na maaring maapektuhan at sa mga nangunguna sa disaster response ng bawat probinsya at gayon din ng bawat munisipalidad ay nandoon ang kahandaan. Kaya manalangin po tayo lahat ng sabay-sabay, idulog po natin sa Diyos itong Bagyong Ambo. Manalangin po tayo. Yes, Lord, yes, Christ, maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagtugon sa aming panalangin ukol sa Bagyong Ambo sa mga lugar na kung saan ay maaring tamaan o sila na mga iba ay nararanasan na nila. In Jesus' name we pray. Amen and amen sa ating Panginoong Diyos. Gayon din ay ipanalangin po natin. Huwag po tayong magsasawa na ipanalangin. Sapagkat as of 6 early this morning, ayon sa source, ang Department of Health sa Pilipinas, na meron ng total cases sa Pilipinas na 11,618 at sa buong mundo ay umaabot na ng 4,330,982 na katao. Kasama na dyan yung nabanggit ko na total cases sa Pilipinas. Kaya isama po natin sa ating panalangin na sila po'y makaranas ng lubos na kagalingan Mula sa Panginoon, siyempre isama din natin sa panalangin ang mga pagamutan at gayon din ang mga frontliners, mga facilities, mga medisinas at mga panalangin. Manalangin po tayo ng sabay-sabay. Yes, Lord, that yes, Christ, patuloy po kayong mahabag sa lahat po ng mga total cases ng COVID-19 na 4,330,982 sa buong mundo. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming nagkakaisang panalangin para sa kanilang kagalingan, recovery, good health and wellness. Salamat po sa lahat ng inyong kinakasangkapan na paggamutan, mga equipments, facilities, mga pagkain, panalangin at gayon din ang pag-aruga ng mga frontliners na mga doctors at nurses. In Jesus' name we pray. Amen and amen sa Panginoon. Gayun din ho na ang total deaths ngayon sa Pilipinas ay 772. At sa buong mundo ay 295,671. Kaya sama-sama po natin na ilapit sa Diyos lahat po ng mga bereaved families ng mga nangauna na dahil sa COVID-19 na ito. Manalangin po tayo. Yes, Lord, yes, Christ, patuloy po na inyong pagpalain ng mga bereaved families. At sa banal na kamay mo, Panginoong Jesu-Kristo, pinagtatagubilin po namin ang bawat katawan, bawat espiritu at kaluluwa ng mga pumanaw na. At sa inyong pangangalaga, sa inyong kaharian. Amen at amen. At gayon din po ay merong total recoveries sa Pilipinas na 2,251. At sa buong mundo, 1,538,388. And we praise and thank the Lord for this, na mas marami kaysa mga namatay. Aming Ama at aming Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa mga napagaling mula sa COVID-19 at patuloy, O Diyos, na sila po'y makaranas ng maayos at malusog na pangangatawan. At gayon din ang kanilang mga mahal sa buhay. Salamat po sa mga pagamutan at mga frontliners, lalo tigit sa inyo, O Diyos. Sa pangalan ni Jesu-Kristo, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen sa Panginoong Diyos. At patuloy po natin na ipanalangin ang bansang Pilipinas at lahat ng mga bansa nang makaalpas sa COVID-19 na ito at panalangin natin na sa madaling panahon ay matapos na, mamatay na itong COVID-19 na ito. At wala na po sanang mangyayaring second wave, third wave, kundi lubusan na mawawala na at mamamatay na itong COVID-19 na ito. Eh dahil sa ating bansa ay napakaraming mga pagbabago simula nitong May 16 sapagkat merong modified ECQ, merong general community quarantine at ECQ at meron naman ayaw pa nilang na talaga namang maalis doon sa kanilang dating kalagayan. Kaya sama natin lahat sa panalangin na ito at lahat po ng nasakupan ng Pilipinas at lahat ng mga bansa na talaga namang pagalingin ng Diyos ang bansang Pilipinas at ang lahat ng mga bansa sa buong mundo. Manalangin po tayo. Yes, Lord, yes, Christ, patuloy po kayong mahabag at pagalingin ang bawat bansa sa buong mundo, lalo na po ang bansang Pilipinas. O Diyos, darating nawa sa madaling panahon na magwawakas na ang COVID-19 na ito at tuluyan ng mapagaling ang lahat ng bansa at makaaho ng bawat bansa at makabalik sa hanap buhay at makaahon din lahat po ng mga mahihirap, lahat ng mga nawalan ng trabaho at lahat ng nagsara na mga pabrika, mga negosyo at lahat, Panginoong Diyos, mga establishmento mula sa pribada at gayon din sa gobyerno. In Jesus' name, we pray. Amen and amen sa ating Panginoong Diyos. At gayon din po, isama din natin sa panalangin ang lahat po ng mga spiritual frontliners. Ano po? Pag sinabi kong spiritual frontliners, mga churches, mga church workers, mga religious institutions, at mga trabahadores nito. At gayon din po ang mga lay leaders at ang mga church members and families. Isama natin sa panalangin. Manalangin po tayo ngayon. Yes, Lord, yes, Christ, patuloy po ninyo na aalalayan, pangungunahan at papagpalain ang lahat ng mga churches, religious institutions at mga trabahadores, mga church workers, lay leaders, church members and families, anumang denominasyon, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen sa ating Panginoong Diyos. At ako po ay naniniwala na meron din kayong mga personal and family prayer requests. At anuman yan, ay sama-sama natin idilog sa banal na presensya ng ating Panginoong Diyos at maniwala tayo na pakikinggan at tutugunin ng Panginoon. Manalangin po tayo ng sabay-sabay. Yes, Lord, yes, Christ, maramdaman at maranasan ng bawat isa na bumubuo ng pangkalahatang at iglesia ang katawan mo, Panginoong Diyos. Katulad po ng mga nabanggit at gayon din ng mga personal at family prayer requests na ito, Panginoong Diyos. At maranasan namin, Panginoon, na Ikaw lagi ang siyang umaalalay, nagpapala, nag-iingat at nagliligtas. Napatuloy na maikintal sa aming mga isipan at puso na hindi mo kami iniiwanan, pinababayaan man, kundi lagi na inyong ipinadarama na Ikaw ang Diyos na great provider, na Ikaw ang Diyos na tapat sa iyong pangako. Kaya maraming salamat po, Panginoon, sa pakikinig mo sa aming personal at family prayer requests. Salamat sa inyong katugunan. In Jesus' name we pray. Amen and amen sa ating Panginoong Diyos. Ngayon po ay atin pong tunghayan ang mga iba't ibang mga comments na kung saan na ipinarating ng ating mga ka-ride on sa ating Panginoong Jesu-Kristo, at sa pamagitan dito ay nakapagpapalakasan tayo sa bawat isa. Kaya pinupuri po natin ang ating Panginoong Diyos mula sa ating kapatid na Reverend Luis Cruz ng Bethany Methodist Church, Hermosa Bataan. Ito ang kanyang comment is watching. Good morning everyone. More blessings sa Ride On Ministry. Thank you very much. God bless Cruz family and your ministry. At gayon din mula kay kapatid na at gayon din po added comment from Reverend Luis Cruz. Good morning, Bishop Lito Tangonan and family. More blessings sa Ride On Ministry. Thank you very much. At patuloy din po kayo na pagpalain ng Panginoon, gayon din ang ginagawa ninyo na ministeryo. At mula kay kapatid na Minerva de la Cruz, yan din sa bandang Bataan, ano po? Ang kanyang comment ay is watching. A blessed morning, Bishop, and to everyone. Yan po ay greetings sa lahat po. Thank you very much. God bless De La Cruz family and your ministry. At gayon din ang kapatid natin Deaconess Angelita Laporga, dyan po sa Villasis, Pangasinan. At siya po ay mula sa United Methodist Church, at siya po ay dating kasama namin sa Post-Vesper Fellowship dyan sa Central United Methodist Church, at gayon din ng Christian Ambassadors, ano po? Lalo na yung kanyang mahal na asawa noon, si Engineer. At namimiss din namin siya. Alam niyo yung kanyang mister, si Engineer? Engineer Laporga, ayan ho, ay isa ho sa top-notcher ng board exam sa inhinyero. Ano po? Mining engineering. Kaya purihin natin ang Diyos at ang kanyang comment ay good AM Bishop and family. Yeah, good morning din Deaconisa Angelita. God bless you Laporga family and your ministry. And shout out all of you dyan sa Pangasinan. At gayon din mula kay Regional Bishop Roger Marquez ng Palawan Methodist Regional Conference. Ang kanyang comment ay good morning. Good morning din Bishop Roger. At God bless Marquez family and your ministry and all your constituents of leadership in the four districts of your regions. Kaya shout out to all of you. At gayon din mula kay kapatid na Erlino Passion. Angka is watching. Thank you very much. At God bless you, Brother Erlino, and God bless Passion family. At gayon din yung lugar ninyo, pagpalain ng Panginoon. At gayon din mula kay kapatid na Oma Inyang Torres Cruz from Bethel Methodist Church. Diyan ho sa Magsaysay, Dinalupihang, Bataan. Ang kanyang comment ay good morning po. Good morning din sa inyo, Sister Oma. At God bless Torres Cruz at family. God bless your ministry. At gayon din mula kay Regan Romelo. Diyan po sa Bataan is watching. Thank you very much. God bless Romelo family. At gayon din yung lugar ninyo. At mula kay kapatid na Muray Pascua dyan sa San Manuel Isabela, ang kanyang comment ay good morning to everyone. Lord, hold me tight. Praise your name. Good health, Bishop, and more blessings. Yes, indeed. Good morning sa inyo. At para sa lahat yung kanyang greetings. At we pray and intercede for these prayer requests that the Lord will continue to hold us tightly, and we continue to praise His name, and the Lord will continue also to provide us good health and more blessings. Kaya sabihin po natin ay Amen. Kaya God bless Pascua family. Diyan sa San Manuel Isabela at gayon din diyan sa San Francisco del Monte, Quezon City. At gayon din mula kay kapatid na Jesus B. Villamin. Ang kanyang comment ay good morning Bishop. Good morning din sa iyo kapatid na Jesus. At gayon din ang kanyang comment ay God bless your ministry to extend even beyond uncharted territories. Yes, indeed. Thank you very much for that blessing. At the Lord may continue to bless you, Villamin family, and your place. At gayon din mula kay kapatid na Leonie Bautista Articulo ng Diparo United Methodist Church, Diparo City of Calaucan, Metro Manila. Ang kanya pong comment ay good AM po, Bishop Lito Tangonan, God bless po. Thank you very much. At gayon din po sa inyo, Sister Leonie. At God bless Bautista Articulo family. At gayon din mula kay kapatid na Rose Mary. Rosemary is watching. Thank you very much. Ito pong kapatid na Rose Mary ay nakachat ko ito sa Messenger at siya po ay nandyan sa bandang Singapore. Kaya shout out to all of you dyan sa Singapore, lalo na po yung mga Pilipinos dyan, pakaiingat kayo at patuloy po kayo na protektahan ng ating Panginoon. Kaya God bless Rose Mary and your family at gayon din yung work mo dyan sa Singapore. At gayon din mula kay kapatid na Rosalinda Henwer ng United Methodist Church. Yan po sa bandang Silang, Cavite is watching. Thank you very much. God bless Henner family and your ministry out there. At gayon din mula kay kapatid na Anatolia Apan de la Cruz, somewhere dyan sa Nueva Ecija. Ang kanyang comment ay God bless you, Bishop. Amen. Amen po sa Panginoon. God bless din Apan de la Cruz family and your ministry dyan sa inyo. At again din mula kay kapatid na Marvelin D is watching. Thank you very much Sister Marvelin dyan sa bandang Aurora Isabela. Shout out to all of you dyan. Pakaingat kayo at pagpalay ng Panginoon. At gayon din ang kapatid na Juliet Estioco Maoyau is watching. At thank you very much. At siya po ay dyan sa bandang Rizal, Nueva Ecija. Pero siya ay na-lockdown dyan sa Quezon City. Kaya God bless Estioco Maoyau family. Pakaingat kayo. At again din mula kay kapatid na Joya de la Cruz is watching. Thank you very much. Siya po ay mula dyan sa Bethany Methodist Church, Hermosa Bataan. God bless de la Cruz family and your ministry. At again din added comment from Juliet Estioco Maoyau. Gandang umaga po, Bishop Lito Tangonan. God bless po. Gandang umaga din sa iyo kapatid na Juliet. At God bless you din. At gayon din po added comment from Sister Joy de la Cruz. Happy and blessed Thursday po, Bishop Lito Tangonan. God bless po. Maraming salamat at happy and blessed Thursday po sa lahat ng tao na nilikha ng Diyos sa buong mundo. At gayon din from Nehemias Orpiada, isa hong propeta. Ano po? Ang ganda ng pangalan niya, Nehemias. At ang kanyang comment ay Amen. Amen sa Panginoon. At thank you very much Brother Nehemias Orpiada. At God bless Orpiada family and your ministry and your place. At gayon din po ang kapatid na Governor B. Ito po isang gobernador mula sa Pansol Methodist Church ng Pansol, Diliman, Quezon City. Ang kanyang comment ay God bless Bishop, good morning po. Maraming salamat. God bless the family. At patuloy po kayo na ingatan ng Panginoon. Shout out to all of you dyan. At gayon din mula kay kapatid na Reverend Federico S. Cruz Jr. ng Capitol Methodist Church. Dyan po sa Sito Balanga, Bataan. Ang kanyang comment ay God bless po Bishop Lito Tangonan. Verse 64, affirmation of faith. The love of God is universal through Jesus Christ, a statement of humility to know the ways of God. Amen sa ating Panginoon for that verse 64 affirmation of faith. Tunay po na ang pag-ibig ng Diyos ay unlimited at yan ay talagang suma sa lahat ng dako. At purihin natin ang Diyos in Jesus Christ at talaga namang patuloy tayo na mamuhay bilang mga mananampalataya sa diwa ng ating pagiging mababang loob at nandoon ang humility. At na kung saan ay hindi po tayo nagsasawa na malaman ang kaparaanan at kalooban ng ating Panginoon. Kaya God bless sa Cruz family and your ministry. At shout out to all of you dyan sa Capitol Methodist Church. Ingat po kayo. At gayon din mula kay kapatid na Ricardo Latawan dyan sa Maribeles, Bataan. Ang kanyang comment ay good morning po Bishop. Bishop, good morning din sa iyo kapatid na Ricardo. God bless Latawan na family and our church dyan at gayon din sa school. At shout out to all of you. Daydayawan ti Apo, yes, madaydayaw iti napatag. Ken iti unoy tayo kinapo Dios. Ket agnanayong kading maitanok tayo iti napatag nga naganapo Dios. Ket marikna tayo iti talagang awan ti patinggana. Nga ayat, rag-o ka na panang tartarabay na po Diyos kada tayo amin sa pamagitan ni Jesu-Kristo at gayon din ng kanyang Espiritu Santo. Kaya God bless Latawan family. Regards to your family. At gayon din added comment from Sister Juliet Estioco Maoyau. Tapat na kaibigan ang Diyos. Natouch po ako, Bishop, sa magandang mensahe. Amen sa Panginoon at glory to God. May you continue to be touched by the message of God. Kaya to God be the glory. God bless mo, Estioco Maoyau family. At gayon din sa kakambal ng ating Reverend Federico Cruz Jr. Ito yung mas nauna, kaya senior, Brother Federico Villegas Cruz. Ang kanya parating ay is watching. Thank you very much at God bless Villegas Cruz family dyan sa bandang Bataan. At gayon din mula kay kapatid Lilia Lagataw Malyari. Ang kanyang comment, gandang umaga po, pwede po pakibati si Jenny Rose Genese. Nagdiriwang ng birthday ngayon. Salamat po, God blessed. Ano? Ito po'y mula sa tubo-tubo, ano? Genese. Okay. Maraming salamat sa iyong pagbati, kapatid na Lilia. God bless Lagataw Malyari at gayon din sa church yan sa Tubo-Tubo Methodist Church, sakop ng Hermosa Bataan yan, ano po. At kapatid na Jenny Rosa Genese, tanggapin mo ang pagbati ng ating kapatid na Lilia Lagataw Malyari sa iyong kaarawan sa araw na ito. Kaya in the mighty name of Jesus, bless this Sister Jenny Rose Genese sapagkat nagdiriwang din siya ng birthday. Patuloy na pagpalain mo ang kapatid na ito. In Jesus' name we pray, amen and amen sa ating Panginoong Diyos. May you have more birthdays to come into your life. At ngayon din mula kay kapatid na Leonora Dato, dyan po sa bandang Siwalanga, Bataan. Bishop, good morning po, pati kay Ate Jean. Maraming salamat po at gayon din po sa inyo. God bless Dato family. Added comment, papray po ulit ako mamayang alas 9 ng hapon po, gabi po, kakasangkapanin po ako ni Lord para sa panalangin sa page po ng sama-samang taga-Bataan sa paglaban sa COVID-19. Yes, live po at may cling devotion po. Naway pangunahan po ako ng banal na Espiritu. Yes, in the mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede for this very particular prayer request of Sister Leonora Dato sapagkat siya po ay mangunguna sa panalangin ng sama-samang live na gawain ng taga-Bataan patungkol sa paglaban sa COVID-19 na ito. At gayon din sa maikling devotion, O Diyos aming Ama, touch the heart, the mind, and soul of Sister Leonora Dato. At ikaw ang siyang manguna sa kanya nang maiparating ang panalangin at debosyon, Panginoong Diyos. At gayon din, pagpalain mo ang kabuuan ng live na ito ng taga-Bataan para po sa paglaban sa COVID-19. In Jesus' name we pray. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Amen sa ating Panginoon. Ako po'y natutuwa at nagagalak sapagkat gayon na lamang ang ating talaga namang malasakit na kung saan ay ang walang katapusan na prayer and interceding natin sa patuloy na paglaban natin sa COVID-19 na ito. At gayon din mula kay kapatid na Florenda Perez Alcantara is watching. Siya po ay from Daet, Camarines Norte, dyan po sa bandang Bicol. Thank you very much, Sister Florenda, for watching. And God bless Perez Alcantara family. And God bless to all of you dyan sa bandang Daet, Camarines Norte, Bicol. At ingatan kayo ng Panginoon dyan. At gayon din po mula kay kapatid na Teresita de Guzman ng Bethany Methodist Church, Hermosa Bataan is watching. Thank you very much. God bless de Guzman family and your ministry. At gayon din mula kay kapatid na J. Ignacio. Yes. Hi, Bishop Lito. Yes. Hello, Sister G. Maraming salamat sa iyong panonood. At kumusta po ang kanyang sinabi at mabuti naman kami at nasa loob ng tahanan. Araw-araw ay nagkakaroon ng ganitong gawain na Ride On Ministry alas 9 ng umaga, Tuesday hanggang Saturday at gayon din Lunes alas 10 ng alas 9 ng gabi at paglinggo ay alas 10 ng umaga. Kaya God bless Ignacio family at ingatan kayo ng Panginoon at gayon din ang iyong lugar. Kaya ang kanyang added comment ay ingat po. Yan, ingat po. At ang kanyang sinabi, added comment ay G. Ignacio from Plano, Texas, United States of America. Thank you very much for that information, Sister J. At regards to all you dyan ng mga Pilipinos at gayon din lahat ng mga mamamayan dyan sa Plano, Texas, USA. At ingatan kayo ng Panginoong Diyos. Kaya regards to all of you. At God bless Ignacio family. At gayon din mula kay kapatid na Vicky Delion. At ang kanyang comment from Church by the Highway, ano po, dito po sa City of Bacoor, Cavite. Ang kanyang comment ay good AM, Vicky Delion, Bacoor City. Mumusta po. Ayan, good morning din Sister Vicky. At salamat sa iyong panunood. At okay naman po kami. At gaya ng aking nasabi, kayo po, kumusta po kayo kapatid na Vicky? Kumusta yung pamilya ninyo? At God bless Delion family and your ministry at gayon din sa lugar ninyo. At gayon din ang added comment from Sister Vicky Delion. Prayer for seniors all over the world for safety and provision medications. God bless us all. Yes. Ano po, sa lahat po ng mga senior citizen at tayo po ay taas po natin ang ating mga kamay, panalain po natin lahat po ng mga senior citizen sa buong mundo. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede for this particular request of Sister Vicky Delion for all seniors, citizens all over the world, for your safety, for your protection, and for your provisional medications, Panginoon, at mailayo sa anumang panganib lalo na sa COVID-19 at patuloy na makaranas ng mainam na kalusugan at gayon din ay matungunan ang lahat ng kanilang pangailangan. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen at amen sa Panginoon. Palakpakan naman natin lahat ng mga seniors citizen. Alam niyo po, isa ako sa mga senior citizen. Kaya palakpakan po natin lahat ng mga seniors citizens. At hindi po kayo nag-iisa. At gayon din mula kay kapatid na Reverend Asuncion Paunil ng United Methodist Church at yan sa bandang Quezon. Hi po! Hello po! At God bless! Maraming salamat at sa inyong pag-watch. God bless Paunil family and your ministry at gayon din yung destino mo saan man dako iyan. At purihin natin ng Diyos at gayon din sa mga kapatid natin na nakibahagi sa episode 46. Di man sila nakapag-ambag ng comment, ay narito po sila ang kapatid na Corazon Navarro ng Capitol Methodist Church yan sa City of Balanga, Bataan at gayon din ang Susan Salanga dyan po sa Malabon Central United Methodist Church, City of Malabon, Metro Manila at gayon din ang birthday celebrator Kerusen Shalom D. Tangonan na na-lockdown dyan sa City of Caloocan, Metro Manila. At gayon din po ang Reverend Rodel Serrano ng Luke 418 Methodist Church dyan po sa bandang Sabarte Road ng City of Caloocan, Metro Manila. At gayon din po ang kapatid na Delphina Amgao dyan po sa ang Iglesia Metodista ng Luwakan, Luwakan din Lupihan, Bataan. At gayon din po ang kapatid na Elvira Nanao Nicolas dyan po sa bandang Bataan. At gayon din ang kapatid na Pilara Pahe Balilya Sagon dyan sa bandang Aurora Province. At gayon din po ang kapatid na Vinsa Michael Labelle Bote na dyan po sa Canada. Kaya shout out to all of you dyan, mga Pilipinos dyan sa Canada, and to all of you, ingatan kayo ng ating Panginoong Diyos. At gayon din po, siya po ay anak ng ating Renewal Bishop Eliaser Isa Bote. At gayon din ang Architect Rodrigo Lagman ng Trinity Methodist Church, dyan po sa Punturin, City of Valenzuela, Metro Manila. Pero na-lockdown din yata doon sa Dangkol, Dangkol, Balanga City. At siya po yung National Board of Trustees ng Iglesia Methodista sa Pilipinas. At gayon din po ang kapatid na Reverend Rose Abutin. Siya po isang teacher at meron po din po siyang ministry sa isang church yan po sa Rosario, Cavite. At gayon din po ang kapatid na Pastor Marco Antonio Reyes Casilan. Diyan po sa bandang Bataan. Di ko alam kung siya pa rin ang pastor diyan sa bandang Olongapo City, sa Mission Church yan. At gayon din po ang Digones Cynthia Espiritu Rigor diyan po sa Galilee Methodist Church ng Barangay Barrio Militar, Barangay ng Port Magsaysay ng City of Palayan, Nueva Ecija. At gayon din po ang Reverend Dr. Joel S. Suarez ng Diyos ay Pag-ibig Christian Church ng ang Iglesia Methodist sa Pilipinas diyan sa Balagtas, sa Bulacan. At gayon din po ang kapatid na Susan Layog ng Bethel Methodist Church diyan sa Magsaysay, Dinalupihang, Bataan. At gayon din po ang Reverend Dr. Jamie Sembrano ng Mount Pisgah Methodist Church, City of Bacoor, Cavite. At gayon din po ang Reverend Diego Genova Romano ng Aurora Province. At gayon din po ang kapatid na May Cross Luwagan dyan po sa bandang Bataan. At gayon din po ang kapatid na Reverend Bonifacio Gansit ng Ciudad Adelina Methodist Church dyan sa 13 Martires City, Cavite. At gayon din ang mission worker dyan sa Parañaque City, Metro Manila. At sa inyong lahat na hindi nakapag-comment sa mga nabanggit na pangalan at gayon din sa mga mag-view pa ay maraming salamat po at God bless po sa lahat ng inyong pamilya na kinabibilangan. Gayon din sa mga ministry ninyo, pakiingat kayo at patuloy na talaga naman pagpalain ng Diyos. At mula kay kapatid na Nitz Beaton. Ito po ay nandun din sa ibang bansa. At ang kanyang comment ay, "Good AM Bishop, have a nice day, God bless always." Yes, good morning din sa inyo kapatid na Sister Nitz. At God bless Beaton family at gayon din sa lahat ng mga Pilipinos at sa inyo dyan sa bandang bansa na kung saan ay kayo po naroon. Pakaingat kayo dyan at patuloy na ingatan at pagpalain ng ating Panginoong Diyos. At gayon din ay ang karagdagan ay ang kapatid na Reverend Dr. Ricardo Narag na nandun sa United States of America. Ito po isang evangelist at God bless Narag family and your ministry. At shout out to all of you dyan. At gayon din mula kay kapatid na Isabelo Tabakungan dyan po sa San Mateo, Isabela. God bless at patuloy po kayo na pagpalain ng ating Panginoong Diyos. At tunay na talaga namang napakabuti ng ating Panginoon. At siyempre Patuloy po tayo na maging listo at yung sinasabi ng ating presidente na yung kalistuhan natin sa mga panahon na ito at lalo tigit na itong haharapin natin na May 16 hanggang katapusan ng May na tinatawag na dahan-dahan at hinay-hinay na bahagi pa rin ng na tema ng ating bansa na bayanihan, tuhil, aswan at patuloy po natin na pag-aralan yung mga patakaran at tuntunin mga polisiya ng General Committee Quarantine at gayon din ng Enhanced Committee Quarantine at gayon din yung Modified Enhanced Committee Quarantine nang sa ganun na hindi po tayo ma-miss out sa anumang patakaran at siyempre sa araw-araw ay tayo po ay patuloy na uminom ng tubig 6 to 8 glasses per day at higit pa dyan sapagkat napakainit po sa Pilipinas sa ngayon. Patuloy po tayong maligo araw-araw at maghilamos. At gayon din po ay patuloy po tayo na maghugas ng ating mga kamay gamit ang sabon at gayon din po ay i-disinfect din natin ang mga inahawakan natin lagi sa loob ng ating tahanan at gayon din sa labas kapag tayo po'y lumalabas ay gamit ang ating mask. Huwag po natin kalilimutan yan sapagkat huliin po tayo pag wala tayong mask at gayon din ho ay dalhin po natin ang ating ID pass, kapag tayo pa'y authorized na lumabas upang bumili ng ating mga pangailangan, medisina at gayon din ng pagkain at gayon din ay i-observe natin yung 1 meter to 2 meter na kung saan ay social and physical distance po natin at yan po ay napakahalaga at kahit sa ngayon, kahit sa May 16 onwards ay ipinapatupad pa rin iyan, At gayon din, pagbalik natin sa ating mga tahanan ay yung pong gamit natin na tsinelas, sapatos ay wag mo natin ipapasok sa bahay natin kundi iwan natin sa labas at i-disinfect natin po yan. Pati na yung pantalon at damit na ginagamit po natin at ganyan din paglabas natin huwag na po tayong gumamit ng relo ng mga singsing o ano pang reketitos ng ating katawan kundi yung cellphone ay meron namang orasan doon kaya lahat ng ito ay atin pong i-observe bagaman marami pang mga bagay na atin pong i-observe at ganyan din po humabol po ang kapatid na Merly Ginto Ang ganda ng kanyang pangalan, Ginto, ang kanyang apelyido. Good morning po, Bishop. Good morning din. Salamat po sa mensahe. Walang anuman po, to God be the glory. Ng Panginoon na ipinababatid mo sa amin. Yes. Thank you, Lord, sa pagprotekta mo po sa amin laban sa pandemic na ito at pagmamahal mo sa bawat isa sa amin. Kaya purihin natin ang Panginoon, meron pong continuity ng kanyang sinasabi. At yes, at patuloy na talaga namang protektahan tayo ng Diyos sa anumang itong virus na ito. Kaya in the mighty name of Jesus Christ ay malalagpasan natin ng COVID-19 na ito. At God bless Ginto family, regards to all of you. At gayon din po mula kay kapatid na Roy T. Kunigad. Watching from overseas. Yes, thank you very much. Kung saan man yung lugar ninyo, ay ingatan kayo at pagpalain ng Panginoon. That shout out to all of you Filipinos. At sa inyong lahat dyan, sa kinaroroonan ninyo, pakaingat kayo at patuloy po kayong iingatan ng ating Panginoong Diyos. Kaya maraming salamat po sa lahat ng viewers, sa lahat ng nagla-like, gayon din po sa lahat ng nagpa-follow sa ating page, at gayon din po sa bawat pag-view ninyo, at gayon din po sa bawat pag-share ng episode ng Ride On Ministry. Thank you very much at patuloy po kayong pagpalay ng ating Panginoon at humabol din ang ating kapatid na Ignacio Andres. Ang kanyang comment sa Ilocano ay Naimbag abigat po Bishop Lito. Hindi ko alam kung ang pamilya Andres na ito ay mula sa San Mateo Isabela. Dahil meron ding mga manggagawa ng Diyos na mga Andres family na mga nauna na rin. At God bless at lumampas na at purihin po natin ang ating Panginoong Diyos at saan ka man naroon kapatid na Ignacio Andres ay patuloy na ikaw ay ingatan ng ating Panginoong Diyos sapagkat ang kanyang comment ay naimbag abigat po Bishop Lito, stay safe. Agyaman kami apo iti nabarang greetings naimbag abigat kastamot kenka kat agnanayin kading alwada na tayo na apo Diyos tinaldawaldaw kat agyaman tayo kinapo Diyos ta isuna iti agtultuloy ng mang pagpapigsa ken mang pagparegta kat iti pamati tayo kat agtultuloy kading bendisyunan dahil iti nga pamilya ti Andres kat ingatan kayo iti inaldawaldaw at gayon din mula kay kapatid na Roy Tia Comigad ano po? Share to Sanchez Mira Global. Malagip ko na. Maalaala ko na itong kapatid na Roy Comigad na ang middle name mo ay Tangonan at ikaw ay nandun sa Estados Unidos, United States of America na kamag-anak mo si Reverend Florante Tangonan. At yes, thank you very much for sharing our episode to Sanchez Mira. At ingatan kayo ng Panginoon dyan sa United States of America. God bless Comigad family, Tangonan Comigad family. At gayon din mula kay kapatid na Animor Telid. Siguro baliktad yung pangalan niya na Ruena. Na Ruena Bilet o Telid ano po? Whatever it be ano? Ang kanyang comment ay good morning po Bishop, good morning, thank you very much for watching wherever you are Sister Anywhere Telid or Rowena Belit, God bless you and your family and shout out to all of you. Kaya purihin natin ang ating Panginoong Diyos at pakiingat po tayo sa araw-araw at i-enjoy po natin ang bawat gagawin natin sa buong maghapon at siyempre maghahanda tayo ng ating meal at gayon din ng iba pang gagawin natin sa hapon at siyempre darating na naman ang dinner at gayon din ng pagtulog natin. Nanaway lagi tayong malusog kankanayong kading nasalun at tayo amin. Gapo na iti panangtatarabay kan iti blessing na apo Dios kadatayo amin kat daytoy iti added comment from Reverend Bonifacio Gansit. Ilocano din ito si kapatid na Reverend Bonifacio Gansit from Mindoro. Pero nandiyan sa bandang Del Trias City, Cavite. Ang kanyang comment ay, good morning to all. Ayan, greetings sa lahat sa atin. God bless Philippines. May this pandemic will end now. In Jesus' name we pray. Amen. Amen sa Panginoon. We pray and intercede for your prayer. Reverend Bonifacio Gansit. Amen sa ating Panginoon. At tanggapin natin ang blessing ng Diyos sa pagkakataon na ito. And now may receive the continuous blessing of God the Father in heaven, the love and salvation of Jesus Christ, and the continuing guidance, inspiration, and anointing of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen and amen sa ating Panginoong Diyos. To God be the glory. Amen and amen sa Panginoon. Enjoy the whole day with a glowing sense of smiles, calmness, and peace. At ang Diyos at mahayag po sa ating mga buhay. At gayon din at mula kay kapatid na Rowena, ano po? Telid o Bilet replying to Bonifacio Gansit, amen, yes, amen and amen sa ating Panginoong Diyos. Pakaingat kayo at patuloy na maranasan natin kaligtasan at patuloy na kalakasan mula sa ating Panginoon. Bye-bye, God bless, and see you tomorrow, 9 o'clock in the morning.